Basta nga rod tinaramid ko anong name ngayon palagi kanyak ni Marisa ti pa nagkalmak lain. Sana kag iskandalo. Manong name rimuwarak ti bisinak iti alasing ko imbas nga gawidak nabanak iti apartment ng imbaga niya. Imbaga manong name ni Marisa. Yung patuldo na kanya, manong name, ti ayan, ti ridaw, sapsapulat. Nagtugtugak, nalokatan. Napintas ka mabahay. Kaya mampuso ti rupa na dagiti mata na kasla bulagagaw. Apay ka di, ma'am? Si ka ni anak na kamatayin? Amamutak mo na saan? Kahit ko mga amuan, no, asinot ka doon dito yung apartment? Kadoom ka din ni Noel? Manong name iti ng imbagak, limabaga ti babae. Noel? Uno, uman nakalaing sarasarong karan dito ng apartment ni Noel. Kaya umay naka sunduin, kaya itulog-tunog. Estudyante ka? Kaya sana ka di pastragan? Lading itik, ma'am, sana ngagpastrak iti estranghero. Di kaya mo eh. Kaya yung mamok di bagay pastrakan, nak? Sino ka di, ma'am? Siyak ni Melody, ti asawa ni Noel. Mabaling ka di nga pastor ka nakitan? Awan ti pagdanagam. Sana kag iskandalo. Kahit ka lang kasarita. Mabaling ka di? Ti asawak tagbay-bayad. Iti upa na ito apartment, di ba? Sige, ma'am. Sumar ka. Pinastrik nak, pinagtugaw nak, di na may sarangin ti rupa na kaniyak, manong nemi, pinagtagtagar-gar. Sagang tagar-gar kasta, katang-tanya mga nervyos mo. Saan ka mat nga apain? Kahit ko lang mamon kayong katipod, no? Ano kahit siya mamon nga pod, no, ma'am? Chicks na ka? Nilakay ko? Scholar na ka? Isok magpapabasa keng ka? Ano ti Hermon? Ma'am, anat mo na nga sungbatak. Pagsasarang naman ito sungbatan. Tultulungan na. Tultulungan na ka. Kasukat, titulong na, tibagim, basta. Nagtungad manong name ni Shirley. Namuhak ti siya, anagan nga Shirley tabagangan. Nagtungad sona. Abay, saan ta kakabay lang kapag adalin ni parents mo? Taga ano ka? Taga kalinggaan? Ay, sumit lagayam. Kakas titilangam, tipintas mo. Igurutan? Hamat, ma'am. Ikalinggaan. Ano natulag yung itasawak? Pagbasahin nak, ito namin nakasapulak. Kasukat ti bakik. Hindi na kaya tagsikukak. So nga, nagtumtuwar ka. Uwan, ma'am. Kaya doon makapagturpusak. Nagsina ka mo doon. Ipat-patig mo ka dito asawa. Saan ko matasaan na may love kang kuha na, ma'am? Guwapo, nalaing, nasiyat. Kahit naitid ko keng kan. Ay, sana ma'am, diyak matpang hagawin ni Suna kata kayo. Kahit naibiling ko keng ka nga, isinam isunan. Diyak may isina, no saan nga isunat mga isina kanya, ma'am? Masabol ko, para ti masakbayat.
Ano't namnamahan nga marignak? Shirley. No si ka kuma, iti kas kanyak, ti asawak, ada sa bali nga rarakupan na, agagkan na. Ma'am, hanggang masaktan, nagbaling ka man nakawat. May masaksaktanak. Saan mo lagi di nga, saan nakamlagi di nga makikita, ma'am? Nga gamang romansa, ang kayo masaktan. Kasta ka di. Saklang masaktan na makita nga romansa na kati asawak, kasta. Ano si schedule yo? Baka no, isudaytan, ma'am. O may nakaalain? O ma'am, dinner kami. Manong Nemi. Sungag pa ison. Abad di mo yung tawag nga daak. Awalan dyan sak, ma'am. Ma'am, magbaling ka kung mama nakawat. Saan nyo ko mga apain ni Noel? Please, ma'am. Manong Nemi, gabutan na kalukat tiri daw, ta saan nga inragap itay ni Shirley. Diretso ni Noel. Sweetheart, indan! Papa, sweetheart, tiawag na. Tiayop nga asawa mo, Nemi. Nakigto, hindi makita. Melody? Papanan nyo, sweetheart, mambaling ka dito kumuyog, sumurot? Bayag na ka to eh. Umay ko pa nagtekahan, tiginapod na. Shirley, tultulungak lang iso na. Kasukat ti bagina. Balitan, into na makapagturpos isinam ton. Mangalakan tumanin sa bali. Well, gamot na date yo. Umununak nga ro din. Isaganak to nagiti aromatem, Noel. Dahil ti panagawid mo dyan balay, alam to nagiti aromatem kat pumanaw kanton. Manong Nemi, nagsakit. Oray na, kasla maulit-ulit nga may replay di panunot ko, Manong Nemi, timbaga ni Shirley, nga saan nakamasaktan, nagbalinak aman nakaawat. Kaya makarik na kita sakit, Manong, nasakit ka talaga. Nadanon ko dito, indanon ko dito balay, Manong Nemi, di pa nagsangsangit ko, sinabat na kadakos ni Mama. Inarakop ko ni Mama. Yapay, what's wrong? Nagtala ko nga mismo, Ma. Nakasaritak di babae na, estudyante. Schedule na nga mapan nagasen ni Noel kat nadanon nak ni Noel iti apartment nga yan ti babae na. Sakit mo, Ma, sakit. Alam mo ita ti pangandig mo? Imbaga keng kuha nang isaganak na kita arwatin na tanumay na alain. Papanhawak mo, Ma. Awang karbangan na ito nga balay, kaputa balay tayo. Family house tayo, Mama. Iha. Datan ni papang mo. Papanawan tayo ni Noel. Nga dyan ka mo, Manong Nemi, manggagayam na kita anak ko, taludang anak. Tinauna ni Junior, shoot imasidag kanyak. Ma, ano to ko na kayo? Junior, papanawan tayo ni Papa? Pagtalawan tayo dito eh. Saan tayo nakadin na? Awan di pa pang main? Nado sa baling ang babae, tibiyak ni Papang iyo. Natutala ka mismo. So, rumaglahin nga. Ngagsina kayon. Mako na broken family tayo. Kasi kadagiti classmate ko. Dadwa classmate ko nga, nagsina matagiti parents da. Ma, diya kahit nagsina kay ni Papa. Diya kahit ko, sumangbat-bat lang ni Papa dito eh.
Diya kahit may tulad ka naging doon ka classmate ko. Nga bunga na broken family. Diya kahit mama. Papagaya man na talaga ti desisyon ni Melody. Umunang panangaramid ni Noel. Asigod na ta. Padaanan niyo papagayam. Yan tayo ng tuloy kan igibos ti pagkasaritaan ni Melody. Manong nemi sa anak na nakauni, ito ita ko na ti anak ko. Kinasaritak na anak ko manong nemi. June. Layla. Jennifer. Mama. Di may kayat ngagkakabsat ngagsina kayo kini papa. Ay, masaktanak. Masakit mariknak-nak. Adan sa bali nga babae ti biyag. Amayo. Saan nang ipatpatag na dyan nga babae, mama? Dahil ito pa nag-awat ko. Tultulungan na lang. Awan ti sa bali nga napatag ka niya paano saan nga na tayo. Imposible nga. Kahit na dyan nga babae nga na tayo. Kinuna ni June manong name. Dagkil akon ma. Maawat akong di mapaspasamak. Kasi istorya dagiti. Dagiti sa eskwelaak. Nakunada. Saan nga pinapano ni mamangda ni papangda saan ako mamat nga nagsisina kecho sawen jaina dagiti ina dagiti classmate mo nga nagsisina asawa da ti babae jaina da ng papanaw kuti asawa da sa istorya da mama di makadakas nagsakit apay naglalaki mo tinada. Maadyak kahit nga rami damit ita. Adan sa bali nga pamilya, tinada. Adan sa bali pamilya, tiamada. Pagiganan da nga ron dikit classmate mo. Nagigan ka na lulukin lola da. Sangkot to haramid ng timang balis iti amayo. Ma, saan na talaga nga panawan? Saan nyo papanawin ni papa? Nangardatan. Ibagayo ha? Ay sinananda dyan nga babae. Dakam to ti magkasarita king kuhana. Ma, John, saan? Ba nyo siya lang di magkasarita amayo. Ginawan ti magdanakan nyo. Nagbalinak man nakaawat. Lupay na sakit. Alawanan na ko, ibagbagagpok kada kayo. Saan kami ngagsina ti amayo? Agbalin na ka man nakahawat, nakasko na ti babae na. Tapno saan na ka masaktan, nagbalin na ka man nakaawat. Maawatak ti sitwasyon. Saan kong insagahan ti arawatin ti asawak manong nimi? Nakaturagan na anak ko, agraman ta papakin ni mama, hindi mangikot ti ungor ti kutsena. Adamat bukod ng atulbak iti Kate, maluktan ng sisuna. Kahit ko kumamatan ti maturog, manong nimi niyo talagang tiyak makaturog. Uray ti asawak. Tapno makapagsarita kami nga na siya. Iti sumrakan manon nemi ti asawa kiti kwarto. Sinindyan na ti silaw. Nagtugaw iti iking ti katre. Sabi nga nagsukat. Bimangunak met manon nemi kat nagsanggira ti head toward ti katre. Abi nga ti kag sukat. Awan rantang nga maturog dito balay. Awan rantang nga makikaida kanya.
Melody, I am very sorry. Saan ko na itong paltikarikan ka? Kung na malunin sa kanan, di kita rawatek. Taapay, talaga kayat mo ti pumanaw, no papanawon ka? Di ka kayat na panawan. Kabuti patpatig kayo. Ibatpatig ko ti pamilyak. Haping nga na aramid mo! Sama na pigpigsahan, makariing na kita anak mo. Amudan na kita anak mo. Imbaga akong kadakwada. Tati pa nang ibagak kadakwat. Iti pa nang ibagak tinuduktalak kada mamaki ni papagat. Tsak na napuputan na dada. Yung masadagdag at nangigdati amin. Yung sa mo na siya nga invite iturog da. Ahan nga nasket nga bugkaw ka ho na papigsahan tanyaman ng boses mo. Makapagsalita na siya. Isinam na dyan nga babae. Tsak may isina. Ipatpatig mo. Mas nga ipatpatig kayo. Kahit na nasawan nga naman patag na kayang ka. Saan ko nga tulungan na akong patag na? Melody. Awan di problema. Nagbaling ka man nakahawan. Nga masakta na. Nasakit. Katno arami dagmet. Andalatakin ka. Hangkabat na kayat no kan. Maramid mo? Sana kakaskan ka. Naglagayam. Nung sinakito ni Radya nga, Shirley, mangsapol kan tumanit sa balik kasta. Oh, hapit na saan ka makasumbat. Ayitan kayo. Awan di sa balik kakapatgan kanyak no saan na kayo. Sika, kanda kita nagta. Diyak kayat. Naadam isina, may saka na tayo. Ure papanhawan na, diyak kayat pumanaw. Nawanin ti karbangak idireto nga balay. Mangipatak direct ti bukod ta nga balay. Tapno di kastakit. Awan ti sumina ka na tayo. Kasataramidak. Isina nga kami. Kada kita anak ta, kada papakin ni mama. Dada ko maturumbing. Gabot ha, mabaing ka kada mamakin ni papa, itigapot ti arhamid mo. Dalabasin. So nga, ulitek, diyak kaya't nagsisina tayo. Yung tubigat, ang sabulak to, hindi. Mga ramin ti plano, iti may parakdar nga balay. O rin na maihabay matlayang iti ito nga balay yo, family house yo. Saanin? Ay, kasi laga lumiham ako nga gawin dito eh. Mabay na kada papakin ni mamang mo. Damalabay mo. O andi magdanagan. Taib turak ti amin. Bareng no. Isarding mong tumatlahan. Manong nemi saan ko nga pinanunot nga ti asawa kada da sa bali nga sarsarong karan na ada sa bali nga arakupen na ada sa bali manong nemi nga agkan na. Ti bagdaksan na manong nemi kat kaslawan ti kanas ko. No kasta nga mailiw nga tamat kanya kat arakupen na. Sorry. Kawanan itimon. Tapay. Hamang ni papas ti bagim, kaaram mo, ti kabit mo. Uno aramidam ka di, kabuta obligasyon mo. O apil sa ka makasumbat. Baka naman ka sa pulak. So aramidam. I love you, Melody. Kahit mo ay parik na kang ka, babaeng karigit arakop ko. Karagit akik ko. Tapno may palagip kang ka nga talaga yung patpatag ka.
Kat ni Shirley. Ulit ka di man ang ibaga kang ka nga tultulungak lahing suna. Nga damat patig na angin. Awang kas kang maturog kan. Tamaturog kak matin. Ito na minsan manunemi nga kinuyog ko ni Marisa nga napan ng sarungkar iti kabsat na nga ni confined to hospital. Nakikitutak. Oh, apay? Ni Dr. Cesar. Hi. Melody, kumusta? At pasyente? Doktor, pasyente ti obesmate ko. Kasi lang saan ka pa yung nagbalbalo yun. Pintas ka lang tayo. No? Kumusta kayo ba doktor? Kumusta ba ni Mrs.? Mano ba na nagyo? Apay katawa kayo, doktor? Oo, pa asawa. Oo? Di ka nag-asawa? Di makadakas manong name dinawat na cellphone number ko. Inted kumet. Tawag-tawagan nagmata ni doktor. Kumusta ka, Melody? Okay, doktor. Okay, naragsak kami. Adan ti high school tinao namin. Sumarsaro ka anak ko. Nakita na minsan ni Noel. Kada kinaduha ng estudyante. Nakaswiswit da. Amok. Amom nga da babae ti asawam. Amok. Nagababukap ka ni Shirley. Shirley tagan na. Nagbalik nga ng site nga gayam kami. Oh? So nga kami imposible. Agayam kami ni Shirley, di babae na. Taga-Kalinga. Mabangkumat sa sarong karin ni Sona, di apartment na. Basta. Saan ka masaksaktan? Saan, doktor? Man nakaawat ako. Sayang, nung siya kumatinagbaling asawang, siya pulos maaramin ka chicks. Habi kami nga saan kagasawa, doktor, sayang. Kinabod nun ha, awang peting kasar ko. At datalong nga kiniligin ko. Ngayon magkabotadyak masurusong ayaw tinidang. So nga, sina, pinalubusak ng lahida. Sika pala tipat-patid ko, Melody. Doktor, minamuo yung data nga ayat. At dan asawak. Anong arati kayo dito ang mapasamak? Aramidan ti asawak? No way, doktor. So nga, please, no anyaman ti randam, saan ka itong palagi? May mayat kalatang aruden na saksaktan na ka ti asawa, may liputan na ka. Abi nga di mo, balsen. Oh, I'm sorry, doktor. Saan mo kumanga sa irwan ti panunod ko? Please, saan na kumanga taw-tawaganin, no di kita matili pagbagayo. Manong namisal lang ni Dr. Cesar, iti mayat amang sulisog kanyak. Ngayon nagbalinak ang natibkan. What? Aging ka na palabas ti duwang atawan, nagraduarin ni Shirley Manonemi. Napagraduar mo, na jay scholar mo? Kinanak. Kahit nakarote blowout. Kahit gastusan, ti panagpadayana, panagpaalana. Pakarati umaw di kong daway. Kahit na kayong awisin. Mabalin? Noel, kasla na kayo imposible, kahit mo mapasamak. Saan nga naka-imposible? Kabuta posible. Saan lang siya ti pangipagsahan ni Cheryl di panagyaman na? Pati si ka. Kabuta nagbaling ka man nakawat. Kaya't nangirakop ka ka. Di panagyaman na. Sige. Inutoy.
Ipakamok to ken ka. Si kanton ti makamok kadagiti anak mo. Kadagiti anak ta. Bang tulad ta may isang party. Natendaran tayo. Manong name iti apartment ti nagpaalaan ni Shirley iti data para turpos na. Ada dagiti kabagyan na naganak ken kakabsat na nga nagapo iti kalingga manong name. Kung nakarong ni John. Nagtiti pa manan tayo? Mama? Di makigraduation. Sino ang graduar? Ni manang yung Shirley. Sinong manang Shirley? Anton ka. Mamam to kadlat ta. Aumat ka di unay ti ado nga bisita manon na imidakam lang kan di kita agapo iti kalingga. Hindi makita na kung manon na ni Shirley ti maraing nangarakop kanya. Ate, thank you. Shirley, thank you na nagbaling ka man nakawat. Oh my God, iya mamuka ka naging parents ko. Inya maumumon ni Noel ka nakwada. Amudan ti amin. Gabatahan. Idirugyak ti magkarelasyon gini Noel ka. Nimpakamok ka nakwada. Imasdag kami manon na imitayan tilakay kan baka madlaw mo talaga gamit nga. Tagakalinggada. Tahang. Amang, inang, ni Sir, Ma'am Shirley, ti asawa ni Noel. Ay, agamang kami ka, alasan ko sa ma'am. Ay, thank you. Nakapagturpusin na ito inauna nga anak may. Siyempre, isot bang tulong to kada giti duwamat kakabsat na intol makapagtrabaho. Ibagbagaming araw kini Sir Noel nga tulungan na pa yung agribyo kan agtakti board tapno isuntopit yung mga sir kang kuha na ti trabaho na ma'am. Thank you. Maragsakan kami no ada matulungan mi. Amang iso nga want pagdanagan niyo. Sabi ko mata, numalpaston nga may kompleto ti asawak ti tulong na kini Shirley, awan danton. Ay, da kami ti pong mangungot kang ko ano, no? Itultuloy danto pa lang, ma'am. Thank you. Manong Nemi, ti marikrik na kasakit, idi kat kaslasan ba't na sakit? Malagsakan akmat. Abot siyempre, ada na kita agyaman, ito na itad katulong naman pa'y makuna nga dakas ka, nabumuspuso nga tulong. Naamuhan na kita anak ko manong name iti amin. Kinablaawan ta ni Shirley. Ate ko na da. Mama? Jun? Nasiyat mo't no? Nagbalin ka nga man nakawat, di ba? Saan ka nga nagsina kini Papa? Saan ka nga nagsisina? Kung nakasangarti ko nakarigiti classmate ko nga buong ti broken family. No, nagbalin ko mga nasyat ti mamangda. Saan ko mga bimalbales. Okay ko ma. Mama, you're the great mama. Saan ka bimales? Nagbalin ka man nakawat. Saan kami nagbalin nga buong ti broken family ma? Nagyaman na kanak ko tumawatan dakdan. Nagbalingan ang singhed kada kami ni Shirley Manonemi. Tayo di adan trabaho na talaga insardengan ti asawa. Naro na lang aro din Manonemi di adan boyfriend na. Nagbalingan ang singhed ko na umay na kamaspasyaren kam kumustaan iti balay. Numawanan ti madlaw ko pa Manonemi. Narasyon di kiti duha ti asawa kinsona. Naro na di ayam amunan batan ti boyfriend na. Nga idag kasardan Manonemi inanak mi ida iti kasar. Kinutot ko nga rod Manonemi. Ninong ti awag na keng kanji sweetheart mo. Si kamot. Kasi sino pa iti maysa? Nga mga awag to keng kamanan ti ninong? Sino pa iti scholar mo? Awanan sweetheart.
Dak mama, tiging kasi bibiyag ka babaero kung tulat ta. Kuntutan ka sa. Kanagpay sumanong naimi. Ada pinagbaling nga duwa. Alaksid kini Shirley. Ada pa duwa. Sakbay nga insar din nga namin pinsan. Hapay ko naman o. Orag tumaren. Awanen. Gabuta lang kayo maten. Gabuta nag-aasawan na kita anak mi manong naimi. Dapa pa kini mama nabayagdan nga natay. Gabuti giyakin nataingdan. Nataingan kami maten manong naimi kini Noel. Ado di kita apu kumin. Ni Junior, talo, digiti apu kami kang kuwana. Ni Jennifer Adado, ta upat. Idin ni Dayan manong name kat duwa. Bali siyam, digiti apu kami manong name. Nagrituro kami trabaho. Nagritiro matente asawak, idi kinababayo na. No ba pa sumanong naming idi baro kat talagang ubunan na digiti babae. Idi pa nag-asawa mi talo digiti babae nga nagbali na kinarelasyon na. Ngaitan manong nami ureg tumaren. Saanen talagang ahanin nga. Tanog tumar baka delikado pa. Tadating maod ka sakit ti puso na manong nami. Dahil iti pagkasaritak manong nami nga maminsan kat talagang tibiyag pa nakigasang-kasag. Tibiyag manong nemi kat nayurit mayat ka manunusahan. Tarigiti anak ko manong nemi kang kanang ko magbaga kadakuwadan ng naroon nakadagiti duwa nga babae. Tadamat aramid di kita asawa da. Anak, Dayan, Jennifer, ma, pay, agbaling kayo mat naman nakaawat. Awan ti pagdanagam kada kami, ma. Idol da ka. Dahil ito pa kasalita at manong name kadagyaman ak unay ti anos yung anong ibasa kanang ornos kalbasan nga inak impatulod kada kayo through email yung memories@yahoo.com. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biya kadagiti padak nga dibungeg ken nagbuya. Tuwing nga ro dagyaman nga pagaya mo Melody. Thank you keng ka Melody. Talaga saan nga tamak der na. Or ano amo pagtumtumarin no da sakit ti puso na. Dati kasta supplement. Ya. No kita diretso nga mangpakawa ka delikado. Ya. Lot matmatay kasta. Gabo ka kita natatainganan katagusar da pa lang ka kita pagpatangken akit adu da kita matmatay na kasta. Adu da kita mamok. Nanatay da kaputi kasdihay. Batahanan nga tumangkan kat ada chicks da ngubing aramidan da batikas jay. Adun ti amamok na tayo kasi jay. No food supplement okay lang. Ya. Ngayon dagiti direkta nga talagang pagpatangken, pagpaerek delikado no da sakit na.